Gana, alis tayo, punta tayo SM. Oh, tulog na oh. Pumunta. Hapon basura. May araw tayo sa Makay, kumpare ko yan eh. Thank you lang, okay na eh. Ay, ang kumpare ko galit na. Ah, anong brand ba gusto mo? meron na ako nakita. Skechers? Oo. Ano gusto pa? Hello guys, welcome back to my channel. Welcome back to my channel. Andito po tayo ngayon. Kasama po si Marieta. Marieta. Wow. Ganda mo dyan, Bes, ha? Ang pangalinaw na ko. Ayan na naman po, ang biktima po natin sa mga English speaking. Nag-uusap na yung dalawa. Ano? Hindi, mabasa yung gusto mo. Walang problema daw. When the price is right. Magkakaroon po tayo ngayon. So guys, magkakaroon tayo ng guessing game. Magkano ang presyo ng sapatos na to? Anong hula mo? 4,000 yan, boy. 4,000. Ikaw, Bes, anong hula mo kung anong magkano ang sapatos na to? Hulaan mo lang. 3,000. 3,000. Walang presyo. Libre. Walang presyo, Bes. Maganda naman. Ayan, may napuso pa. Tol, pipili ata ng mahal. Mapalaban tayo sa budgeting. Wow, lapit ah. Nabahan ka, Bes? Oo. Hindi mo isukat to? Hindi. Ano? Huwag mo yung white. Ganda niya na. Sir, may black na po. Pag-white ka. Ba? Yaman Di ba siya. may problema ka sa akin? Dapat yung may esol na. Yun ang mali natin. Tapos, i-fix mo yun yung may mga ganun. Kung wala ka makita may ganun. So ngayon po ay maglalaro po ulit tayo para po sa mga girl version naman. Huwag kang malapit, Epal. Girl version. So magtatanong po tayo kung magkano po ang hula nila, kung magkano to. Sige, magkano yung hula mo kung magkano to, ma? Wala pa. Magkano? 5? 5,000? Ikaw? 3,500. Sige, ang manalo po, ang presyo po ay 3,195. Wala po. Manalo, ikaw po ang bibili nito. Ayos na ba yung 7? Silipin po natin. Kung ano ginagawa ng pogi matanda. Sakto po, kinabahan naman ito. Gwapong bata, oh. Gwapong nilalang. Lakad mo pa, irampa mo. Blackpink in the house, yeah? Saan na yung pare? May kontrabida po, may kontrabida. May kontrabida, oh. Saan na ba? Na okay na? Hello guys! Welcome back to my channel. Ando po tayo ngayon sa mga bilihan na gulay. Huwag ka mag-zoom. Ito po, live na live po. Kanina. Huwag ka, hindi ka pa. Welcome po natin. Kanina. Gapong Uy. pogi na to. Kanina. Left side. Sukat mo parehas para maglakad. Kanina. Naka-short lang yan. Yung sinabi kong bibilan siya ng rubber shoes. Ayun. Nagganyan. Kinis ang fest mo dito ah. Kahit hindi naman naintindihan yung sinabi mo, okay lang. Kinis yung fest mo. Dad, gusto ko bumili ng ganitong
camera. Bakit? Para tinaw na zoom ko yung mga mukha na itong dalawang to. Nag-autofocus pa, no? Yes! Gapo mo dyan ah. Bili ka dyan, mura lang yan. Hindi na. Dito ka maghawak ko. Kasi naka-video ka eh. Kasi ito na pag isang kamay pang adjust. Kasi natin yung mic. Yung dead cut. Wala tayong stock eh. Yun lang. Wala ka pala siya. Balitaan po natin na walang... Meron siyang ano, Sir Capares, pero wala na po kayo. Ayun, kasi yung kapatid. Ha? 7.5. Wala na Try po. mo nga fit. Para malaki na ang table niya. Try mo yung fit pa. Malaki na to. Okay lang po yung difference nila, sir. Ito, Kinakahan po. pare. Oh, papag hindi para sa'yo, wala talagang sizes. Bigyan Ano mo na sabi naman mo? yun ah. Pag hindi para sa kanya, walang sizes. Anong panaba niya? May kaparehas naman. Di ba may kapala yan? Meron po, meron. Wala Ano maluwag. yan? Maluwag dito. Yaba mo. Gwapo mo dyan, Daddy. Ilakad mo nga parehas pa, both side. Bakit may dito? Mas maganda yan, pa. Ipasukat na, ma'am, yung ano. Yung partner nito. Yung partner niyan, size 7. Yan, 7.5. Mas malaki to. Hindi, 7.5 Half size lang po na yung eh. nilaki niyan, Sir. Oh, mas malaki pala yung kaliwa eh. Sige, kailangan kayo kasi sinusukat. Paano yan? Pag hindi pantay yung paa mo, no? Tulad nung kay, ano, kay Buddha. Magganon yung isa. Tupi. Boy. Vlog takeover ka ngayon, boy, ha? Ah. Blackpink in the house. Yeah! Nakakatawa. Oo, nagamitin tagulan yan pa, ha? Huwag kayo, sapatos mo ba? Tulad kaya mo tulo, ang yabang mo. So, okay to. Yes, So, ilakad kaya mo seven. sa akin. Lakad mo nga pa. Mars, lakad mo naman dyan. Saan? Pilay? Ha? Sabi mo sa akin pilay? Pilay. Pilay. Pinagsasabi mo, babe. Okay na to. Ilakad mo nga. Lakad mo. Tama na yung lalakad pa. Tama na. Sipa mo, babe. Talong ka pa. Sipa mo, Tama na. Sige. Ikaw na yan pa, ikaw na yan. Kaya ikaw maglabas sa exit, ha? Kasi babayaran yan. Blackpink in the house. Sing itong bago yun. Kaya nga, kanina pa yung Wala makita na mamahaling sapatos. Yung kay mama yung mas mahal eh. Choosy. Alam mo ba, ano nagkasunod? Ah, rubber ko siya. Sorry ko, anong sinave mo na nagkasunod? Rubber shoes. Galing. Kaya na po tayo ngayon. Di po Tol, papatan. sabi rubber shoes daw. Di Sabi ko papatan. rubber shoes eh. Ano pong, gwapo mo, ang gwapo mo, Dad. Tagal na. Sobrang gwapo mo. Parang kasing ganda ko. Bili ni Mama. Yun. Oh, ang ganda natin, no? Ang ganda ng lahi mo dyan, ah. Tingnan mo, ang ganda ng lahi mo. Nag-ano kaya ako na tandag Aloe vera? Yes! Oh, yes! Blackpink in the... Oh, yeah. Tol, masyado namang ano tol. gising na. Singa to eh. Tol, nag-aalala sa presyo si mama. Ako namang babayad eh. Hindi man siya. Isipin Pabebe lang yun. Isipin ni mama. Kung binigyan sa akin kasi, sa baklaro ako bibili. Eh, pang simba mo na lang mang bilhin mo. Ma. Huwag na yung sa si mama, pang simba na lang. Ayan na po, nagmamatsyag. Mapagmatsyag, matanglawi. Yan ang snatch. Shoplifter.
Ayan po. Hindi libre yung mga sapatos mo. Yung sapatos mo naman yung mga hindi. Ay, nandoon pala. Nilampasan natin. Alin? Hanggang sa meron. Nag-take over ng vlog. Sabi ni Papa. Yung po siya clip na dito. Hindi po binibili yan. Puro sapatos ko. Tol, rich kid na tong anak ni Papa eh, kaya nililibre na lang. Papa niya dalawa bes Siyempre ha. naman, boy. Ayan. Sumingit po si ate para exposure din siya. Photo daw, mal. Exposure. Tol, kung magwawagi tayo sa close shoes eh. Sige, zoom pa. Tol, oh. Mga kukulay. Ayan, Parang parang pagbata. ni Joey na Oh, hulaan tayo pa. Magkano yung guess mo kung magkano to? Huwag mo tingnan yung presyo. 3.5 lang siguro. Oh, mali ka po. 3 na. Mas mahal pa pala yung sapatos ko, no? Kaya nga eh, kasi colorful. Capacity, may capacity ba yan ng pounds? Ng bigat? Up to 4 times body weight. Mama. Lagpas ka, 4.5. Nakakalungkot. Nakakalungkot pa. Ganda nito, ma. Size mo, miss, anong size mo, ma? 8 na pa ba? Mas maganda yung blue. Oo, mas Mama, mas maganda mas yung maganda yung blue. Mas maganda Maganda yung yung blue. Tira mo, paano siya? Patay ang kulay nun eh. Ito mas maganda. Yan, Tol, nadali. no. Ito mo, engineered but for women talaga siya. Sa uniform. Ito, tol, Iwasan niyo po yung motion ng paa niyo. Tol, oh. Ganda. Ganda nito. Ganda, tol, no. Hanapan mo ng size 6. Ito ma'am. Bibili ka? Less injury din po siya kasi yung iko-control Hey, niya miss, po yung kunin mo na yung size, miss. Nahirapan din ako mag-explain sa'yo. Wait lang, check ka lang po. Yan, yan. Whoop! Whoop! Ito talaga yung pinakamahalaga. 7? 8 kayo. 2.7. Ito ma'am, kukunin ko rin. Hindi. Hindi, isa na lang. Ito na lang. Size 8 na lang po. Paantay na. Ayan, mag-vlog ka daw kasama nun. Oo nga, vlogger yan eh. Excuse me. Mag-iikot tayo. Ha? Ikot tayo. Ito lang. Ikot natin. Hindi mag-iikot tayo. Kaya nga, ikot natin ito. Well, hello guys. Nakakatawa to. Hindi, mas maganda yung Adidas na yun. Makinis kasi yun, malinis. Gusto mo yung makinis? Welcome po sa Zumba class. O sige, turuan mo na sila. Mga ladies, pila na po tayo. Isumba mo na yan, girl. Okay na yan. Ganda kasi yung technology niyan, sir. Yung form ko na po siya. Yung po yung nakaka-anti-stress po sa paa. Uy, tutukan mo si ate. Sponsor nga daw eh. Okay, 1, 2, 3, go. O, sige ma, okay na Pwede tayo. yan. Yung Okay ano lang yun na. sa'yo, Sinukat ka lang, please. Hindi niya bibigyan. Liga, liga. Masaya na tayo. Okay. Sasayaw mo. Nagsusumba kayo na. Hindi alata, no? Siguro naman, oh. Zumba yan. Lakas mo kasi na ito. Hindi, maganda naman yun, ma'am, para sa healthy. Dapat ang talaga sa ma'am, Yung tanong niya, nagsusumba ba kayo? pang-insulto yun. No? Basic lang na yan. Ayun na yun siya talaga. Oo, umikot na kami. Ayun na. Ayun. Umikot na kami. Ah, ganun. Yeah! Nakakatawa. Ngayon sa PSTL kami, ang wrong bukas na lang po yun. Ano yun? Yung mga sale item namin na sa kabila pong pang-men shoes po, mga 20-30% additional 10 po. Ay, ganun? Last day. Gusto mo tingnan? Meryl? Pakatid naman kami. Yun na, okay ka na dun. Dito na po, malapit na ka-sir, sir. Thank you po. Thank you. May sasabay tayo, miss. Wow, huwag niyo po kalimutan. Okay na sana yan, inalok pa eh. Sige guys,
Next time. Next time Wednesday eh. Alam mo na. Mahal ka. Sige na. Thank you. Thank you po. Hindi, yung ano ko, SM Ayun, SM Advantage. Advantage. Wala, meron ako pa. Meron ka ba? Sige. Sayang po yun. Pag senior, walang discount. Pero walang discount ang senior. Gwapo mo dyan, Dad. Yes. Ito naman. Ang bayan. Sige, isang pa-bebe. Isang isa lang. Laga Pilipino, yeah. Ano to? Hindi mo lang supply. Basher ka ba? 7.5. Hello. So guys, ganda mo dyan ah. Ikaw din, ma. Magsama nga kayo, picture tayo. So ayun na po, natapos Ha? na. Kain muna tayo saglit. Ay, ang daming ugulay sa bahay. Magpasisira. Ano? Hindi na nga maubos-ubos yung... So meron po kaming a little Hindi nga argument. maubos-ubos yung munggo. Yung munggo nga, no? Oo nga. Pero okay lang yun. Dahil po, nakabili na, nakahinga na siya. Pag ano Snack lang, ma, snack. lagi kang nasa kanan. Pa, snack lang tayo, pizza lang. Ano? Mag-aarte siya. Titingin muna kami ng belt ni Oh, ate. sige, ito yung tayo belts mo. Para siyang ano. Pero hindi leather. Yung ano, collar. Ano yan? Best basher. Meron pa tayong basher dito. Kanina pa po yung nagre-reklamo Oh, eh. black takeover ah. Mag-gym tayo, mag. Hindi alam. Balat talaga na balat ng kabayo. Ibig sabihin ng man-made, gawan tao. Ganda yung ano So, nila. hindi nahawakan ni Kuya. 50% off. Yes po. Oh my God. Sabihin mo na kung ilan yung hindi ganun ka. Gusto na yung nakakahampas talaga ng hambalan. Meron po akong sikretong sasabihin sa inyo. Ano yan? Si Kuya. Ay, ano, ayan siya oh. Paano siya? Exposure. Sige, expose natin. Formal po ba sir? Ano ba yung belt? Ano lang? Gusto mo yung ganun talaga ba? Hindi na. Ito po sir, ito po. Ano? Laban na laban kami. Ayan, sige. Sundan natin. Sa tutuklap ba to, sir? Sir? Tutuklap ba to? All leather po yan sir. Pure? Parang ganito. Pakita mo ang belt mo. Kasi hindi pa ako ito, elementary. Ay, Ito, totoong leather to. Yes po, all leather. Ito na lang. Okay na yan. Stainless pa po yan sir. 10%. Oh, 10%. Matic na po yan sa concrete. Plus senior. Teka, yung size ano, tabi? 32. Anong 32. 32? Ano pong size mo sir? Yan, yan. Gusto na exposure talaga. Naiinis na ako. Tinan mo. Laban. Laban. ikaw na yan eh, at libre mo si Papa. Eh, bakit? Ano? Natatanggal ito. Apo, extra lang yan sir. Ay, extra lang ba yan? Wala bang bita? Ay, natanggal pati yung ano. Sige lang sir. Wala, uy, be. Pa, everything is turned apart pa. Ibig sabihin, hindi siya four wheel mo. Okay na ito. Ganyan. Dapat, sir, ganyan suotin mo pag nagbe-belt ka sa ibabaw ng polo. Ito eh, oh. Gwapo mo dyan. Pwede na to. Parang kamukha mo Yung sa, sa salamin, boy, liga. sa MacArthur. Ah, ito din. Okay na po. Wala malalapan-lapan. Ayan, Wala malalapan dito. Reversible sir. Ay, hindi. Ito na. Kasi lapat pala ito. Malapad. yan na Ito pa. na, ito na. Ang gwapo mo dyan, daddy. Alam na nila yun. Ito naman. Alam nilang anak Saan ba ako kita. magmamana?
Ako pa rin naman ako ha. Kaya ano mo bumayad, boy? Oo. Libre mo si Papa? Kuya Kala, lang ang babayad eh. ako na nga eh. Ay, Bumabay tayo yung ilaw. Huwag na. Bet lang kaya ko. Ano mo muna, ihirapan mo muna sa Christmas. Sa Pasko muna. Wala na akong pang-Christmas sa kanya na. Teka. Masaya ka ba? Hindi. Makakapagtaki na daw po siya ulit. Ano masabi mo sa bago mong shoes? Thank you. Ayaw pa. Bahala na. Parang talo pa kayo. Thank you, thank you. Walang I love you, ma. Two. Hindi ate. Libre ang headset. Parang pakiramdam ng bago mong shoes. Ha? Parang ano eh, parang mahal eh. Ang mahal? Mahal kita eh. Tagal-tagal ko nang inantay yan. Ano ba? Tagal-tagal ko nang inantay. Ngayon lang dumating, no? Ngayon lang ako yumaman eh. Yung belt ko nga, mag-retire na ngayon eh. Oh. Ano? Yan, retire na, oh. Oh. Retired ka na ngayon. Officially retired ka na ngayon. Oh, sila yung tao yan pa. Yan pa. pumalo sa aso. Oo, pwede mo mahal yan. Yan ba yung pinapapalo sa amin? Hindi naman. Hindi. Paano masabi mo sa luma mong bet? Retired na siya. E sa bago? Ay, you are hired. May hard at Kaya tabi, oh. May video ko yung news ni Papa eh. Retired na. Ako, ang puting-puti yung sapatos mo pa. Talaga na ano, yan ang abo. Lagi naman ako puti sa patas ko eh. Yan ang tignan ah. Makakapagtaki na ako. Ay, mapagtakin ka na kasi may bago ka ng bet. Oo. Kung ano, dati nagtatakin ka lagi pa, no? Sakto lang. Yun. Yun. Bago mo dyan pa. Hindi ko natatanggalan to para sabihin ng bago. Siyempre naman. Ano tatanggalin? Luluma eh. Yun o. Kaya mama. Ano? Oh. Oh, gising na ikaw ah. Meron sabi niya. Anong meron? So ito, malupit oh. Mayabang din. Mga makbet yan, Anong makbet? Malulupit ang mga nakakalam to. Oo, hindi ko alam yun. Hindi Hindi ako na kami malupit. malupit eh. Pakbet ang ano. Pakbet ang alam namin. Masayang masaya si mama. Naluluha-luha pa kanina, tol. Alam ba't naluha? Walang pizza eh. Ano lang? Umasa kami 30 minutes. Kung bira maganda yung 30 minutes. Saan ba? SNR? Siya. Siya. Sinipitson, yung pinopol. Ay, may card ako dun. Veggie lover ba? Meron, may mga vegetarian pizza pa sa siya na tol. Meron. Wala. Ba tayo mga ba? Tayo mga. Ganda. Yun, yabang. Ang ganda ng meron oh. Tapos yung soso. Layo ka ma, hindi kasi kita sa whole body. Pangarang si Scar eh. Alis ka naman dyan, Scan! Kaya picture lang kaya.